What's up mga kapatid? So ngayon guys, pinadala na naman tayo ng Flicker PH na dagdag paporma sa ating mga gaming room. At guys, magugulat kayo sa presyo nito mamaya. And again, sa lahat na naman ng competitors nila, sila ang may pinakamura nito guys at sobrang daming effects. Okay, light mode. Sabihin na natin light mode effect. Basta yun mga kapatid, marami siyang effects guys. 120 effects guys. Sulit na yun. Hindi ka na mananawa doon and talagang depende na sa mood mo kung anong gusto mong effects. So kung napanood nyo na yung vlog ko guys, ito po yung kanilang mga product, yung RGB LED strip nila. Yun, yung nakita nyo sa ceiling natin, napapalit-palitan yan guys using your phone. So kung titignan nyo guys, ayan o, papalitan natin ng mga kulay. I'm using my phone, mga kapatid natin, para palitan yan. Again guys, murang-mura lang yan sa Flicker. 999 pesos lang yan. At meron na yan 16 feet mga kapatid natin na haba. Sobrang haba na nun guys. Murang-mura na yan. Ang daming effects yan guys. Sobra. It's also 120 effects. Pero mga kapatid, hindi yan yung ipapakita ko sa inyo dahil meron na naman silang pinadala nga sa atin. Ito nga siya mga kapatid. Ayan o. O, tignan nyo. Flicker. Diba? Flicker. Open here. Fragile. Okay, so it's fragile. Hindi to paputok mga kapatid. Baka kala nyo kanyon to guys. Hindi to kanyon. Akala mo kanyon. De joke lang guys, hindi to kanyon. So ito siya guys, mahaba talaga siya. So ano nga ba ang laman nito and paano nga ba ito makakadagdag forma sa ating mga gaming room? So tara, umpisahan na natin. Naghahanap ka ba ng mga stream graphics or mga stream design para mag-step up ang iyong live streaming? Para magkaroon ka ng mga animated background, animated overlay, any animated and sound panel mga kapatid lang, lahat ay high quality. So saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creator at mga streamers. So simple lang, search mo lang ang overlay and madadirect ka na sa window na to at ipapakita na sa iyo ng Own.tv ang mga meron silang design. Lahat ng yan is high quality at animated. At hindi lang yan, meron din sila mga sound alert, webcam overlay, stinger or scene transition, anything na kailangan mo sa iyong live streaming layout or design ay nandito sa Own.tv. Once you purchase, may option ka na single pack or a package. Pero mas recommended na bilhin ninyo ang package dahil kompleto na to. Meron na kayong new panels with a new high quality sound alerts, scene transition, and mga animated overlay like animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated ending banner. So ang lahat ng yan guys, it's lahat animated at talagang high quality resolution yan. So simple lang pumunta dyan mga kapatid, lalabas dyan sa screen www.own.gg/boss_lucio or nasa description box. So mga kapatid natin, lahat ng bibili nyo dyan ay pwede pang magkaroon ng 50% discount once na i-apply ninyo sa inyong mga coupon code ang word na Lucio. So importante yun mga kapatid para maka-discount kayo ng 50% off dahil yung mga premium design dito ay umaabot ng 2,000 pesos. Yun na po yung package. Pero again, if gamitin nyo po yung coupon code na Lucio, magiging almost 1,000 pesos na lang siya. Sulit di ba? Naka 50% off ka na, gumanda pa ang live streaming mo. So yun mga kapatid, nandito na tayo sa sahig. Nabuksan ko na po yung kanyon natin. Hindi, joke lang guys. Hindi siya kanyon, yung bigay sa atin ng Flicker.ph. Ito lang po yung laman niya. So pag nabuksan nyo na siya mga kapatid natin, ito lang po yung laman niya. May dalawang bakal. So yan yung dalawang paa niya guys. And ito po yung isang LED. Ayan. Ito po. LED siya guys na V-type. And syempre guys, yung kanyang connector or yung kanyang power supply, kung saan mo i-connect yung adapter. And syempre guys, yung adapter. 12 volts lang din ito. And simple lang mga kapatid. I-connect mo lang siya dito. May mga kasama ring tornilyo or parang paa siguro guys, or para hindi siya maging madulas sa floor. Ayan siya. And maliliit na tornilyo para mag-lock yung paa niya. So meron ako ditong metro. Itatry natin kung gaano to kahaba. So ilagay lang natin dyan. Tignan natin kung gaano siya kahaba. So halos umabot siya ng 56 inches. Haba na rin yun mga kapatid. So tara mga kapatid, subukan na natin assemblein to para makita na natin kung gaano kaganda to, di ba? So sa pag-assemble nito guys, sobrang dali lang naman mga kapatid natin. Tatayo lang natin ito. So habang nakatayo yan, makikita nyo guys na may wire to dito guys. So napakadali lang yan. Dyan lang yan. And itong sang side, hanapin lang natin yung may butas. So
So, ito yung may butas. So, simple lang yan. Hanapin natin yung may tornilyo. Sa ibabaw yan. Para matornilyo natin. And then, that's it. Papasok nyo lang siya ng ganun, di ba? Pasok na. And yung other side, ganun din yung gagawin. So, ngayon, dito na natin gagamitin ito. Itong mga extra na to, yung tornilyo at yung mga pads. So, may Allen wrench na siya dito para hindi na tayo maghanap ng Allen wrench. And itong mga tornilyong ito, ikakabit lang natin doon. So, medyo maliit lang talaga siya. Ganyan lang siya guys, ikakabit nyo lang yung mga tornilyo, make sure na mahigpit lang yan para hindi na matanggal yung bakal o yung kanyang paa. So that's it. So kahit hatakin natin yan, hindi na po matatanggal yan guys kasi mahigpit na po. So again mga kapatid, may mga rubber pit dito guys kung kayo ay naka-tiles, okay? Para hindi siya maging madulas, ayan may mga rubber pit, ididikit nyo lang po yan sa ilalim. Pero ako guys, hindi ko siya ididikit ngayon kasi naka-carpet naman ako guys, it's hindi naman madulas dito. So ito na siya mga kapatid natin, nakatayo lang siya ng ganyan. And mga kapatid, meron akong hindi napansin, nung tinaktak ko tong box mga kapatid o yung lagayan niya, may nahulog na papel and guys, merong letter mula sa flicker. So ito siya guys, nakalagay po, thank you, hi Boss Lucio, thank you so much for giving my small business a chance to collaborate with you. We are so grateful to have you try our new product, the RGB LAMP. Our pleasure to work with you. So flicker, yan guys oh. So, nalukot-lukot na yan, oh, di ba guys? So, basahin nyo, oh, di ba? So, ngayon ko lang nakita siya, guys. So, nakakatuwa lang. Thank you rin sa inyo, Flicker. And, meron pang dalawang papel dito, guys. Yung isang papel naman, it's a download, guys. Okay, yung manual niya. Nakasulat lang yung manual. Guys, sobrang dali intindihin ng manual, guys. It's 4-step lang. Kita nyo? Download the LED app sa inyong mga smartphone. Set up the RGB lamp. Once done setting up, connect the lamp to the SP11OE. Okay? So yun yung hahanapin natin mamaya guys, the SP11OE. Enjoy the lamp with the 120 effects and 1 million color. Wow! And another papel. Ngayon ko lang talaga sila nakita guys, nasa ilalim sila. So yan, manual guys, so manual. So kasi hindi naman na kailangan ng manual kung paano mo assemblein. It's napakadaling assemblein guys, ikakabit mo lang yung paa and then that's it, di ba? So tara guys, subukan na natin to. Pero guys, bago ang lahat, download muna natin yung kanilang app na LEDU. So ito lang siya. So first, punta muna tayo sa ating App Store. If you using Google, punta kayo sa Google Play Store. So search lang natin LEDU. U ba? U! Yan. So yan guys, ako na-install ko na siya. So open. So nade-detect guys yung mga ibang Bluetooth device dito sa kwarto ko. So ngayon mga kapatid, ikabit na muna natin to sa power supply. So tara. So like what I said kanina mga kapatid, magandang ipwesto tong RGB lamp na to sa mga corner. Okay, kagaya po nito guys, it's corner, di ba? Or kung meron kayong mga bedroom guys, syempre mga bedroom is square, sa corner nyo siya ilalagay. Yan, parang ganyan. Okay? So kung titignan nyo po yung paa niya, nakaganyan po dapat siya sa corner. Tara, patayin na natin yung ating ilaw. Alexa, turn off warm lights. Para mas ma-appreciate natin yung ilaw niya. So guys, kabit na natin siya dito sa ating power. Wow! Angas guys. Okay, kunin natin yung smartphone natin at buksan natin ulit yung app. So buksan lang natin ulit yung app na LEDU and then hanapin natin, sabi kanina guys, SP11OE. So yan. Nakita na natin siya. Connected. Enter. Okay, this is it. So, try natin. Yung gamit ngayon guys, it's a 109. Pang number 109 siya na effects. So, sabi 120. Check na natin. Uy, 120. Ayan guys, ito yung pang 120. So, ilayo natin yung camera para mas makita ninyo guys yung mga effects. So, try naman natin guys ang iba. 1, 2, 3. Ang ganda. Sobra mga kapatid natin. Astig guys. So again, it's 120 FX mga kapatid. Grabe guys, oh. Solid sir. Ang dami, oh. Pwede kayo na mamili guys. Kayo na nasa sa inyo na. Kukulangin tong video na to kung isa-isay natin yung 120. So meron din siyang solid color guys. Kung gusto nyo guys, it's ito. It's a red. Kapatid natin. Kung ano-ano guys, solid color nandyan din. And pwede ring auto. Kung gusto niyo ng auto, depende na guys. Magmi-mix-mix po yung kanyang effects. So yung 120, magmi-mix-mix siya. Ako guys, pinipili ko na lang auto. Para syempre guys, bahala na siya sa buhay niya kung ano gusto niyang gawing ilaw. Pero mga kapatid, hindi ko dyan ilalagay yan. Dito ko ilalagay yan. So ako mga kapatid natin, dito ko siya ilalagay sa gilid na yan. Para sa ating gaming setup mga kapatid, di ba? Nandyan siya sa gilid na yan. Maganda sana guys kung dalawa to eh. So wala tayo dun sa kabila. So dito lang muna.
So ako guys, dyan ko siya nilagay at nilagyan ko ng halaman para mag-blind spot lang siya mga kapatid natin sa ating setup. Kung titingnan nyo guys, parang walang nakalagay na lamp and then magtataka ka saan ang gagaling yung ilaw na yon. So guys, yan, dyan talaga siya nakalagay. Flicker, baka naman pwede pang makahingi ng isa para sa kabila. De, biro lang. Pero kung bibigyan mo ko, ilubos kong tatanggapin. Para balanse, di ba? Para dalawa sila. So guys, ayan, napakaangas, di ba? So guys, ito, pakitaan ko muna kayo ng montage mga kapatid natin para mas lalo ninyo siyang ma-appreciate. Kapatid, sabi ko sa inyo, napakaangas, napakaganda ng product na pinakita ko sa inyo. For sure mga kapatid natin, mag-i-step up na naman ng mga gaming room nyo or mga bedroom guys kung saan nyo siya gusto ilagay. Basta maganda siya sa mga corner para mga kapatid natin, nagre-reflect talaga at mag-glow talaga yung mga gilid ng bahay ninyo. So nasa sa inyo na yan mga kapatid natin kung anong gusto nyong bilhin. Dalawang klase po yan mga kapatid natin at ito na nga, magugulat kayo sa presyo nila dahil mga kapatid, ang presyo lang nito sa Flicker, it's 1,899 pesos yung remote app. Ito yung the remote. Pero yung pinadala sa atin ng Flicker, ito yung 1,999 pesos na app mode. Pwede mo siyang kontrolin using your smartphone. Guys, ako 100 na lang ang pagitan guys. Go for app mode na guys kasi mas madali yun, hindi hassle. Ang pangit din kasi mga kapatid, pag sobrang dami natin mga remote sa bahay guys, hindi mo na mahanap yung mga remote ng LED mo. Maganda na sa smartphone mo na lang lahat. 100 pesos lang yung difference. Again, hindi na po ako magsasabi dito or magni-name drop ng kanilang mga competitors, pero yung normal price range ng ganyang RGB lamp, it's around 3,000 to 6,000 pesos. So, saan ka pa? Murang-mura pa rin ang Flicker.ph. Sobrang ganda na. Mura pa. So, alam nyo na mga kapatid natin yan, lalabas po yung page nila dyan sa screen at ilalagay ko rin po sa description box. Pwede kayo bumili dyan. And baka naman Flicker, baka pengi pang isa. Baka naman pwede pang makahingi ng isa kasi hindi ba bagay. Isa lang eh, maganda dalawa para sa ating gaming room, di ba? So, yun lang mga kapatid natin, sana nagustuhan ninyo yung product na pinadala sa atin ng Flicker.ph. And guys, ako nagustuhan ko talaga siya. I'm sobrang happy talaga. Thank you Flicker sa pagbigay nito sa akin. Maraming salamat po. Kung hindi kayo naging satisfied mga kapatid, pwede nyo comment dyan sa baba ang inyong nararamdaman. Masama man yan o maganda, babasahin ni Boss Lucio yan at pupusuan. At syempre mga kapatid, kung ikaw ay bago dito, don't forget to like, share, and comment and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!